Awit ng kagalakan. Hello guys. Ngayon ay pag-aralan natin yung Awit ng Kagalakan by Hope Filipino Worship. Ang chords niya ay ilalagay ko sa description below. At ang chords niya ay sa E. Okay? So intro, let's start. E, A, C sharp minor, B. Tapos ulitin natin. E, A, C sharp minor, ayun yung intro. Basically, yung verse niya is same chords. So, ganito siya. Sa bawat pagsubok, di mangangamba. Bagalan ko lang Anumang panganib, C sharp minor, di alintana, B. Sa paghihirap, E. At takot ng puso, A. Ikaw ang kasama, C sharp minor, magtitiwala sa'yo, B. Tapos, next niya is pre-chorus. So sa pre-chorus ay A. Panginoong Hesus, B. Dakila ka, C sharp minor. Ito C sharp minor, nilagyan ko lang ng E sa right hand. At tapat, tapos E. Kailan, balik sa A, may mananalig, B. Sa pag-ibig mo, C sharp minor, walang hanggan. This is B. Ulitin natin. Panginoong dakila ka at tapat, kailanma'y mananalig, sa pag-ibig mo walang hanggan. Okay? For the chorus is almost same chords ng verse. E. Aawit ng kagalakan sa wagas mo, A. Katapatan sa piling mo, C sharp minor. O Diyos, nag-uumapaw ang puso ko, B. Awit ng kagalakan sa wagas mong katapatan. Ikaw ang Diyos na buhay, papuri ay C sharp B. Ay maghari ka sa aking buhay. Tapos intro. C sharp minor. Yun. Tapos uulit lang siya sa verse. Tapos pre-chorus. Tapos chorus. So, diba? Okay, simple lang siya, diba? So, I hope nagustuhan niyo yung video na to. Please like and subscribe. God bless.